So, ngayong araw na to kasama ko si Donna. Nandito kami ngayon sa tindahan ng mga drum sa bayan ng Agusan. Dahil po si Brenda ay meron na naman naisip na gawin sa Hinaguan Farm. So, nag-canvas na kami ngayon ng mga drums. Ayan. Kasi pwede lang dyan na maglagay ng mga basura and ilagay yung para sa bonfire. Kung gusto nila mag-bonfire. So, para makita natin. Kaya kapag may naiisip si Brenda, gawa ka agad. Bili agad-agad. So mamaya samahan niyo kami kasi mamimili naman kami sa City Hardware para sa yung kung gusto ipabili ni Brenda para sa farm. Ayan. Yan yung mga drum. Tila? 800. Ha? Pwede man ito ngaon. Sarado siya. Taas baba. Bila ka buhok. Lima. Wala tanan para wala tanan gamit niya. Okay na? Pero balik ka na lang mo. Kaanan na. Ako lang kanan. Yan. Isa naman pa kamo. Tila. Dami na dito. Hindi na daw tayo magbili ng upuan. Ha? Hindi na daw. Ano man? Hindi na. Salamat. Ay, thank you. Ano man? Ayun na daw. Ito na daw. Ha? Sayang naman yung alam. Ay, salamat. Hala, thank you. May free melon kami. Tagani. Hello. Nagbago na naman po yung isip niya ni Brenda. So, huwag na daw kami bibili ng upuan. Grabe ang init. Parang tostado na ako kaagad. Parang palitsyon na ako ngayon for today's video. Daanan na lang namin. Bila? Natawag. Patawad tayo. Ito naman na kami ngayon sa bilihan ng mga stainless. Kasi, para sa ihawan ni Brenda. Ito nga. At least naka-aircon. Ayaw mo ba? Sila na bahala kasi magpakita sa atin. Na ayan. Tanungin natin baka. Ay, baka pala. Dito tayo, kuya. Gagmay. Para imong sumbahan ba? Ay, sa din. Ah, Maon baro. ahurot na. Dahil wala dun sa kabila, dito tayo magtitingin. Kabila tindahan. WKC. Tingin tayo. Ito. Stainless pang suba. Ayun o. Ayan! So, inyasan na natin siya. Anong size? Tawagan mo muna yung isa. Kung anong size. Pero pili ko sakto na to. Oh. Sakto na yun. Mana ba? Ay, Pangit yung gamay. Malalaki ang iniihaw dun, di ba? Mga isda, karne. bila ka buok. Ay, stainless. Ay, sorry. Buhan ba? Kasi, ano sa'yo? Sa katas ganit? 12? 20? Wala ka ba na ba? Bimbo? Ha? Brenda. Maganda ko, sakay ng pala sa tublo eh. Kani? Ako sakay ni eh. Kani? Masyado malaki yan. Sa tagpor kayo. Itong isa Okay na ni? Naman no, dagko man oh. Kanang, hindi siya 1/4? 1/4. Kani, 1/2. 3/8. Ay, 3/8. 1/4. Okay na sa wampo. Naraman ang gamay kayo oh.
Ano yun, kamay Okay sa kayo. kamay, uy. 1.8. 1.8. Mo ni siya pinakakamay, 1.8. Ilan daw? Tatlo lang? Titipid man yan eh. Tatlo lang magsipagawa niya. So yung 20 feet, ilan yun? Divide. 7? Kasi, di ba, ilan niya? 1 foot o ganyan. Ano yun eh? Di ba ganito yung ano? Marami na yung linya. Bala. Isang roller, di ba? 1 foot. Isang roller. Mm. Tapos yung 20 na ganun. Liit. Tapos ano, tatlo lang ang paggawa niya. Bitin yan. Oh, basta ampaw. Tsaka ano yung rod? Sa building. Oo, na pang-acetylene. Ayan na yung ating order. $20 yung haba niya. Ayan, so, ginawa ng 4 na peraso. Ah, yung pala yung silbi ng butas na yun. Sada. Baka lumaylay ba? Yung sa akin kasi nung binili ko, pinahiwa ko na, pinahati Kaya ko nga, na. ikakat na lang kaya yun. Kaya nga, no? Nagkakat kayo? Ikat na lang tayo. Oo, nagyan ko na subuan. Oo, ikat na lang. 10 feet. Para dili na mag- Para hindi ka maglaylay ba? Sorry. Kakat na lang natin. Yung diretso. Ito na ang ating mga drum. Sa... Kaya naman yata. Eh yung soft drinks niyo na. Baga daw. Damay na melon. Dada melon. Thank you. Uwian time. Grabe yung init. Asya nga. Wow, wow, wow! Dahil traffic kami. Kapukoklot kami. Thank you so much, Brenda Mix, for the burger. Busog-busog. Antok na kami. Grabe yung traffic, nakakagutom. Halos 3 hours na kami na to traffic. So mamaya, pag uwi namin, maglalaro naman kami ng pickleball. I-deliver. Mahilis kami kinakain natin. Oo, para malusaw siya. Ayan, tama yan. Para nakarangan tayo ng truck para hindi mainit masyado. Dito na ang ating mga boys. Sarap. Ingat! Anarado niya dalo. Ayun. Yun yung yan talaga yung niyakap agad, no? Ang pingi nila. Yan ang pinaka-importante sa tanan ang Tanduay Celeste. Sa ilahan. Okay na yan ba? Yung ganyan? Wala. Kakapal na. Salamat ah. Thank you! Salamat. So, we're here na. Nakarating na kami. Ah, bango. Ang bango nung sumalubong sa amin na amoy. Nakakagutom. Ang sarap maglitsyon. Ang laki ng ano ko. Melon ko te. Ha? Melon ko.
Oh, buti pa yung melon malaki. Dito na sila ang 5 drum. Naman na yung ating stainless. Makapal pala talaga siya. No? Makapal talaga siya. May welding rod naman dyan, may stainless. Hindi, meron naman dyan. Eto, kulang. Oo, di ba? Ha? Sure ba? 1. Sakto lang dun sa may CR yan. Tapos may 8, hawakan. maliit pa na ilalatag. Di ba? Ayan yung mga boys. Wow, puro abs. They are on the way na. Wow, abs. Lakas mo, babe. Feeling ko kaya mo rin akong ganyan. Ay. Ayan, diretso na rito kasi ito na yung gagawin. Ano? Bonfire. Bonfire o... Ano ba ito? Ala! Sada. Bonfire sa kabasurahan niya. Makapal din pala siya doon, ha? Doon, okay din siya. So, yun na. Natapos na yung ating pamimili ng mga gamit. So, abangan kung saan na siya ilalagay. Ay, pagay ba? Pagay lang ba? Para tumas naman yung views ko sa YouTube. Hi guys, inaano na naman ako ni Pag nakikita ka kasi sa vlog ko, ang taas ng views ko. Oo nga. Mas ganahan nila yung ganyan. Oh, yung nag-against the light ko to. Grabe, natusta na ako. ang ano ko na dyan sa sunog na din. Kasi 12 Pro Max lang kasi itong phone ko. Pakayabang talaga niya. Dito rin sa phone ko, ang pangit niya daw. Pangit niya rin sa cellphone ko kasi ngayon kanya iPhone 17, di ba? See ya!